Di lang. Video ba, video? Ah, na nakuha. Di, asa pa. Kuha na sa lang isda. Asa man daw? Ano eh? Nakuha na. Dili na tilapia? Mura tilapia. Wala sa tilapia. Let's go. Yun tara na, gipingwit. Pupot. May ni pagkuha ni ngayon ni mukaon sa mong pasulo ba may gana ibin ano. Gano'y. Pero ay ito ko pero Yung mga 2 kilo na ba, no? Chris. Tulo? 3.5. Ilang kilo ni? Nadi, nana diri sa Walang pa sa kutsilyo. Walang tatag ng panin.